kaguran ng tao. Ang pagkamot ng Diyos, asin ang pakisumaro ng Espiritu Santo, mapasay ng Diyos. Asin sa sayo Espiritu. Diyos marahay na hapon sa ito, matulang sa satuyang pagselebrar kay ng Pentecostes. Buksan niya ito ang sa itong isip, ang sa itong puso, tanganing maandam sa pag-ako, kan banal na Espiritu, bukod pa ng kita, kan sa iyang biyaya, pagkusugod kita, asin isustigil kita sa grasya ng mahal na Diyos. Mga tugang, ako taan sa tumasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar ang mga banal na misa. Gabos po kita. Nagkukumpisa ako sa Diyos na makakamahal, asin sa inyo mga tugang, na nagdasal ako ng mabuti sa isip, sa tataraon, sa ginto, asin sa kabayan. Salak ko, mapuri salak ko. Kaya nananadya ako sa Santa Maria, Ayang Maria. Sa Diyos sa akin sa San Santos, asin sa inyo mga tugang na ako'y pamibig sa kabayan ng Diyos. Mahirap man lugod sa ito ang Diyos na makakamahal, asin pagkapatawada sa itong mga kasalan, darong ito sa buhay na inisag ko. Amen.
Diyos na magkatangahan na sinay kasagpuran, di ka na nagbuot na ang mga sakramento Pascual mangyari sa misteryo kalapat ng pulong aldaw. Itugod mo naman tang nahimo na ang pagkawaran ng mabanwaan, ang mga pagkabaranakan lingwahe lugod, matipon sa sarang pagtugod sa inyong araw, malingkod na atang, huling Yesu Cristo kaguran na niya mo sa inyong akin, na may mamong nabubuhay sa nag-aalit, kasarukan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturgiya ang kataan, matututo. Basa sa libro ng Turo. Pagkatapos kainin, bubuon ko ang tapos Espiritu ang labos na naman. Kristiya ang mga aking lalaki at babae sa iyong mga tulang. Magkakaikuan ni mga pangiturugan sa iyong mga bobo. Magkakaikuan ni mga bisyo. Sino man ang mga surugon nindong lalaki, sino mga kurito nindong babae. Sa andaw na iyan, umupuan ito ang sapong Espiritu. Magbubugtang ako ng mga nangalasan sa langit kasi daga. Dugo, lalayo kasi mga magiging aso. Ang sandang magiging diglo, ang ulan, magiging dugo bago magtabot at daw ang kagawalan. Tagula asin makakatakot. Tara, ang labos na mag-aapit. Sa ngamit ang kagawalan, makakaligtas. Pulita sa bukid ni Sion, asin sa Jerusalem, magkakailan ng kaligtasan. Siling sa sinabi kang kagawalan, asin sa mga taga na abulon kang kagawalan. Kataramon kang kagawalan. Salamat sa Diyos. Sa
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram ta ang bilog na nilalang biyong nag-aagranay asin biyong nagpamadya Sa komunyan, kasi pakuasa na ilan, kundi kita mismo na iwa ang tinapang ng Espiritu, kita mismo nag-aagranay sa loob ng pansana. Inaabangan ang kamagtahan kanaki, ang pagtuos ng sa itong mga hawa, na ang paglaong kita nililigtas. Ngunyan ang paglaong na nahihiling, bago paglaong, ang nahihiling, nilalawang na. Alagad, kung nilalawang, ang daing nahihiling, magtagal ka ng nag-aabang, sining man ang Espiritu ang nagsasanggawa sa sanong kaliyahan. Takong ano ang kaipuman ng ipamigbi, dahil itaan, alagad ang Espiritu mismo ang nagdanayon-nayon sa mga inangarangay na dahil ikinasabi. Kasi parang na nagsisiyasat ng mga puso kung ano ang kanilang ng Espiritu. Ngunit ang Espiritu nagdanayon-nayon man para sa mga kanilang susong sa kagutan ng Diyos. Nangangalaman ng kabarungan. Salamat sa Diyos. Matindog ng pag-uos sa pagkaklangkal ng Panginoon. Pagkubangan mapasaibo. Basa ka naman na Ebanghelyo, susuki sa Juan. Kanunin ka daw, layo at nagulang ka daw kan fiesta, nagtindog sa Jesus sa sinagkurakaw. Ang napapaha ang dulog sa ko, asin pag-inom ang nagtutubod sa ko. Sining sa sinabi at kasulatan, mga sagong dinubay na tubig, magpulos halin sa loob niya. Ini ang sinabi niya, dapit sa Espiritu na akoon, kan mga nagtubod sa iya. Tamayo pa ang Espiritu, ulit na si Jesus, dali pa, pinamuraway. Ano man na yung nabareta, kan sa kong kaburangnan. Dali naman tingin yun. Matuwa. Wala. Kaya mo? Ano? Ha? Kaya mo ba? Sige, try mo. Try mo. Kung galing ako sa luwas, Natatakuban. Ini ito namin pala o talagang hindi ako sa mainit.
Ngunit nga din siya. Sabi ko, diba, yaw na ang banal na Espiritu. Yan ang banal na Espiritu. Ano? Ang init kaya, ang sabi, ang advice ko niya na Tingnan mo yung wine. ang Yung wine, hydrate, baka maka- hydrate, yung may tubig, Gatorade. Kasod ma, ang tubial, napaamay, dahil ta ati. Diba ka? Ati. Pero naman sa mga, kasi madaling mapaha ko nita, gagano ka, ano, madaling mapaha, kakaroon, etc. Pero alam niyo, di si Jesus, nagpo-preserve ng tubig. Hindi sa Ebanghelyo ni San Juan at sa tuwing pinasa. John chapter 7, verses 37 to 39. Halipot na ha. 37 to 39. Sabi ng ikang huling alaw, na iyong dakulang alaw ng fiesta, nagtindog si Jesus kasi nagburaaw. Ang napapaha magbulog sa ko, asin magminom ang Tutulog sa Pero, puso. wait lang. Siring May sa hero pa si sinabi ng Brother. kasulatan, Tumagal. mga salog ng buhay na tubig magbulos halit sa lakog niya. Steady na. Pag-steady. Yung hanggang nito. Ini sinabi niya, dapit sa Espiritu. Ini sinabi niya, dapit sa Espiritu, na aakuon kan mga tubod sa iya. Tamayo pa ng Espiritu Buddha Jesus, day pa binamarawan. Nag-aalat ka ng Espiritu. Pero kita, video mas baga nag-aalat kita kang Espiritu. Alagad ano ang sinasabi? Hindi. Mga salin ng buhay na tubig, magbulos halit sa laog niya. At sa kuyang pagsaludar sa satuyang spiritual director ng Oremos, si Father Felix Joel Bernales. Kasi sa kuyang sa mga different groups, no? Ang Adonai's Love Community, sa pamamayo ni Brother Willie Menes, ang Cáceres Renewal Communities, sa pamamayo ni Brother Mel Matias, ang Porcilio Movement, sa pamamayo ni Sister Emeline Sirios, ang El Shaddai, sa pamayo ni Brother Gilbert Bumblis, ang Familia, sa pamayo ni Brother Mon Montenegro, ang Neo Catechumenal Way, sa pamayo ni Brother Bong Ruiz, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, sa pamayo ni Sister Aileen Navarrosa, Sacred Heart of Jesus Catholic Charismatic Community, sa pamayo ni Brother June Mira, Soldiers for Christ, sa pamayo ni Sister Nida Geronimo, and Women for Christ, sa pamayo ni Sister Leoncia Regis. Hindi ko alam kung may nalingawan na po o dahil nakalista lipi sa kuya man na pagbati po sa ito. Kaya ba na tulong pangkali ni Honorable si Father Nonoy Martinez, asin si Father Dexter Flor, asin sa itong Giacomo. Salamat sa inyong presensya kasi mantang abot ko sa inyong grupo, abot ko magpasalamat sa padagos nindong apostolado sa inyong grupo, sa pag-sustiner sa inyong grupo, tanganing padagos man itihiras ang mga regalo ng manlain-lain na grupo. Hindi mga nabanggit ta, kasi hindi ko nabanggit. Huli ta, igwanin kanya-kanyang biyaya, regalo na sa itong inako. Kapod ka kayan, karisma. Charis, the gift, grasya. Kasi sa kunyan, tulong bagay sa naman ang buot niya itong rumdumon. Na ano man ang regalo na igwa ka mo, kakayahan o gift, mayamon sa sarong persona, mayamon sa grupo nindo, o sa kabilugan, inibaga, halit sa banal na Espiritu. Halit sa Espiritu, sa
first letter ni San Pablo sa mga taga-Corinto, chapter 12, verses 4 to 11. Yung ganito sinasabi, now there are varieties of gifts, but the same Spirit. Magkaiba ginigibo, apostolado, pero same Spirit. And there are varieties of service, but the same Lord. And there are varieties of activities, but it is the same God who empowers them all in everyone. Parehong Diyos, parehong Espiritu. To each is given the manifestation of the Spirit. Manifestation of the Spirit for the common good. For the common good. Kaya nga rin pigilas dito, dating sa sadiri, for the common good. Ang gift, dating sa sadiri, hindi ginagamit para sa sadiri lang, kundi sa paglingkod for the common good. Kaya pala, sarili sa bigay ka, ano na gift na inayo? Ano ba sa Espiritu? O inspired by the Spirit? Tapos ang paggamit kayo ng selfish, o kaya for destructive and malicious purpose, o yan, ano yan? Coming from the Spirit, kaya yan. Or it is for the common good. Kaya, naharap ko na sa topic itong spiritual warfare, yung baga, pag-discern, sa inalik, yung kusog na ito. Sa ang ginigikanan kang regalo, initunay na halili sa Spirit. For the one is given to the Spirit, the utterance of wisdom. To another, the utterance of knowledge, according to the same Spirit. To another, faith, by the same Spirit. To another, gifts of healing, by the one Spirit. To another, the working of miracles. To another, prophecy. To another, the ability to distinguish between spirits. To another, various kinds of tongues. To another, interpretation of tongues. Verse 11. All these are empowered. All these are empowered by the one and the same Spirit who apportion to each one individually as He will. So, tapos ngayon, ang galing sa Espiritu na iyong ang nag-distribute sa ito ng mga regalo. Kaya yan, kita nagpapasalamat sa banal na Espiritu every time kada bes na mapangurus kita na ang damdaman ng banal na Espiritu ang sasabi ka sa ngalan ka Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Kaya sasabi niyang pag-misa niya, nagpapasalamat kita. Kang mga kagayahan, kang mga biyaya, na hindi na ako sasagot, na ginagamit naman sa paglingkod, sa komunidad, sa simbahan, sa pamilya, sa kapwa, sa mga nangangahipo. Different gifts, different activities, but from one and the same Spirit. Kasi ganyan kita nakakatripon, man iba-ibang grupo, may mga karisma, alagad, parehong mahal na Diyos. At sa itong pinaglilingkudan, ito na nagsasabi, ay ako naman sa Diyos na ini, ako naman sa Diyos na ini, ako hindi sa pineapple juice, ako sa, sorry, Lord. Ako naman sa mahal na Diyos. Mahal na Diyos. Mahal na Diyos. Hindi pa na. Sorry. Ito si Padre niya nagtatanong niya. Nagulungin si Milo. Nagulungin. So there are different things, but the one and the same Spirit. So, ang ginikanan ng banal na Espiritu. Kaya kung kita may pangangaipo, magdala sa banal na Espiritu. Kung kita nagluluya sa partikular na kagayahan, pray to the Holy Spirit. Kaya nga itong mga nagtadyalan sa kong na nga maisap kong nga kami bishop, ayaw, otak mo, mapabilis mo kung kami ng lapis. Pag-aami ng lapis, sa kabulpin, sa kapapil. Sabi ko, ano
Mawala po tayo. Baka bumili ka ba niya? Habang nagkabanal na Espiritu. Pray to the Holy Spirit. Ang aning pagdalos pa, dagdagan ang mga gifts. Hindi ba? Bakit kita? Dagdagan kita. Bako tanganin sa sarili mo na. Bako tanganin sa sarili mo na. Hindi rasta pa. Susod sa sarili ng eksperyensya, habang nagdagdagan kita ng regalo, dagdagan pa ng trabaho na. Ano na sa kubabas? Pero wala yung naging baba. Yung ano, sila na nagdagdag, ay yun. Pero, ang benediction na dadagdag man. So, amen? Amen! Amen talaga. Diba? Kaya man nagpapabaya ng banal na Espiritu when we are generous. Yun na yan. Ito ba ang generosity? Ay, naku. Ang generosity ng mga Diyos sa pahalag ng banal na Espiritu dahil na mapapantay. Kaya kung madalas, kung nadadagdag ang mga demands, hindi ba na nadadagdag ang demands? Nadadagdag ang mga nakakaga? Nadadagdag. Unang gano'n. Ito ko na nagpapos. Ito ko na nalagay. Pitingin mo. Ito ko na pustis mo. Ito ko na nalagay. So, the Spirit is the gift. Sa Spirit ko sa mga ang regalo. Ang ganawa. So the source, ang Holy Spirit. But also, iyon ang Espiritu Santo, iyon ang nagtutulog sa ko, iyon ang nagtutulog sa ko. The Spirit moves us, ibaga, nagtutulog sa ko. Kung hindi naman nakita kami regalo, ayun man, ay ka man nagigibok, ano, you do not allow the Spirit to work through you. Ay kakaano mo na, gifted, di ba? Gifted, sabi nila. Ano ba gifted siya, di ba? Amen? Ito talaga, ang gifts, di ba? Gifted siya, nagsuwag na, minumang, tulungin. Kaya kung nakikita ka, nagpupunta ka na sa burger. Kaya ba mag-inigit yun? Sa mga nasa hindi mo yung puso. Hindi mo yung puso. Gusto mo nga gawin ko, mag-style mo ang hindi. Kaya nagpupunta. Nagpapalalas. Kasi nga ito. So, nakagawa pang sigrito niya, nagulog pa ng bukit ko. So, because the Holy Spirit that moves us, pinili yung patakan na banal na Espiritu. Hindi ba kaya, buwa siya ng mga biyaya na tinataw sa to. In Galatians chapter 5, verses 22 to 23, sabi, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. And against such things, there is no law. So, ang banal na Espiritu, iyon ang kaya binihiro ka talaga. The Spirit is ruah. The breath of the Spirit. Kaya nga ni Spirit, ruah, inspire.
nag-i-inspire, inihiro kita. Tanganin maglingkod, tanganin magtao, tanganin magdamog, tanganin magtubo, tanganin magbulong, tanganin magtabang, tanganin magpredikar, tanganin magkasaro. It is the Holy Spirit who moves us na nagbibiro sa to. Kaya nga pwede ka na magkayo ka na nabon na lethargic. Anong lethargic spirit ito? Nagpapagal ka na, di ba? Nanluluya ka na. Namamating na yan. Kapag biglang may magapat ng problema, ay nanluluya ka. Kapag ibang sitwasyon, nagkaroon din ang anak mo nangigimoon, nanluluya ka. Kapag nagsarabay ang concern, o may bayan ng digni, nagkahil ng pasusaro, ay grabe talagang mangluluya at pinapaluyo. So kaya, anong kaibuhan? Mamagamdagan kita sa banal na Espiritu. Tanganin pagkusulong kita. Tanganin tulungan kita. Tanganin kita sa iyong mga regalo asin ang mga bunga. The gifts and the fruits of the Spirit. May mga beses na tayo naintindihan ang nasa iyong kamugtakan. The gift of knowledge, understanding, wisdom. May mga beses na paralyzed kita. Hindi mo makahiro yung pag-labi na ang kamugtakan mo, napaparalyze ka. May mga problema na nakakaparalyze sa ito. May nakita makahiro. Ang bago na lang mag-minister, bago na lang mag-serve. At talagang itong sarili at mismo nagkagawa ng internal conflict sa sanduya. Anong nililupunta? Makabudan sa mga Espiritu na mag-inspirahan kita, mayroon kita. Nagdaguhin, hindi mga sentimiento na nakakantang sa buhay sa diri, na nagdadahog sa to, pinapalis ka na kita. Ibaga, may mga lagog na sa buhay isip na nagpapalis ka na sa to, nagdadala sa to sa pagduda, nagdadala sa to sa pagsusupensya. Ang banal na Espiritu, hinahagad na tanganin itong kadiploman ka sa buhay isip, itong diplom sa sanduyan kalag, nadaragan ka sa alam, mamaliwanagan, at ang banal na Espiritu. So kaya ang Holy Spirit, iyong ang giver, the source, siya man ang alam, iniro sa sato, the mover. Kaya yun, katagusta ang buton ng banal na Espiritu, ang nanganin kita, magdana. Kasi nagkatuloy, hinihirong kita, sumalit sa niya, hinihirong kita, talaga pwedeng kita man sa niya, ngunyan sana, pagkatapos ito ng pagkabuk na kita, pagkatapos na sa ulan, bagal na tulos kita, bagal ka ng naturalisa naman, sa pagpuong entusiasmado kita, very sincerity, pagkatapos ngayon na, ngayon na susunod, nawawaran na, kaya, makikatulo, ang Espiritu Santo, iwan ang nagsusustener sa sato. We are sustained by the Spirit. Yung ang nagpapadanay sa sato, nagpapadanay. Kaya nga nagpapalo naman sa iyo, gifts na susunod kita sa pag-ibon ng karahayan. Hindi ba? Madaling mag-ibon ng karahayan doon, halaw ito ng halaw. Pero, kaya nung semana, o kaya tulong ulan, medyo naguluyan na kita. Ito susinas. Madaling magsabi mga kulong, hindi na magbibigay. Pero pag ibuhan nyo ng mga difisilan, dahil na siguro, nabago ng isip ko. Madaling maging mapusog sa kaon ng mga difisilan, pero after such a time lang. Ito susinas. Pero mag-ugsig na nalaika na hallelujah. Ito susinas, siya na ang Espiritu Santo, hakapasuliran kita, ikitaas nila kita. Dunamis, even the word dynamic, ang baterya dynamic, dunamis, hindi contrastation to static and static, mayan yung James. Dunamis, dynamic, spirit na, yun na, hindi anak kita, ayaw iwag sa to, pagkakabong nilagay sa to, ay, nangarap na si Amorbo,
si Amor. Si Amor ko kisweetheart na William Amor. Ano? Kaya wala kami nagtitingnan pa. Ano si Spirit? Ano si Spirit? Brother SU, Brother SU. Kung kumain ko, pag ako nararay. Kumain na lang akong gana. Nakuha ng pa ng mga aking. Pagal na po. Marami na pare. Holy Spirit, sustain me. Sustain me in my family life. Sustain me in my ministry. Sustain me in my apostolic. Hindi mo nakakalo. Pagal na, hindi ko agapos. Hindi mo mag-araray. Holy Spirit, sustain us. It is the Holy Spirit. Kaya sa to the Ephesians chapter 1 verses 13 to 14. Anong sinasabi? And you were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believe, kamu nagbuod, you were marked in Him with the seal. Sinayawan ka mo, the promised Holy Spirit, the promised Holy Spirit, who is a deposit, guaranteeing, our inheritance until the redemption of those who are God's possession to the praise of His glory. Siya ang garantiya. Siya ang masustenir sa sago. Kaya pray to the Holy Spirit. Pag nagluya na kita, pag nalidisinar na kita, pag nawawa na nilipon, kung kaya na, pray to the Holy Spirit. Yung bagyan ng kata, ang bagyan ng Spirit, ano kita, alive, yung bagyan, ano ang kata, I'm the Spirit in my heart, that is keeping me alive. Keeping me alive. I'm the Spirit in my heart, that is keeping me alive. So the Spirit keeps us alive. It is the Holy Spirit who gives life. Kaya baga, the Holy Spirit vivifies, gives us life, and sanctifies. Hindi mo nagpapabanan sa ito. Huwag sa mga ba pag ang Spirit niya sa iyo? Ayun, mga problema na iman. Daiman mo inahalik tulos. Ang banal na Espiritu Santo. Dahil binabago ang kamugtakan na hindi baga. Pero pinapakusog kita. Tinatakwanan kita ng courage. Ang Espiritu Santo, sa tuyang pag-agaw ng Espiritu Santo, kung ito magtulos biglang mayaman, ito magtulos wala si pagkatao o si threat sa iyo, ito magtulos wala si kulog, si pagkausa kang kulog pa iyo mo, iyo baga, but is the Spirit absent? The Spirit is present. Anong ginigino ka ng Espiritu? Pinapag-iumpong kita na dahil ka mo nagsusulo, you are not alone. Anong sabi ni Jesus bago mag-alin? Ito kung mababayaan ng mga ilo. Mapagkukat ang mga ilo. Kumit sa sarap ng seminarista, napili niya ilo. Si Jonas ito. Napili mo na. Ito kung mababayaan. I want to be orphans. And I will send the Holy Spirit to be your advocate, abogado. Hindi yung mga sa iyo. Hindi yung to be by your side. To be by your side. So we are not alone. Ikatula, ang Spirit naman, pinapakusog kita, itong external security na inapo, di ba? Takot ka, nakadako na bubay sa iyo, nakadako kung ano-ano makausa, hindi matutulog sa mawawala. Pero pinapag-inundong kita na itong kapinunan sa puso na mas mahalaga kaysa kanyang ipamabot ng external security. Ang kapinunan sa puso, inner peace, yan ang binigay ko sa ito, kanabalan ng Espiritu. At sinasabi pa kaya, mas nagdadala ang pagkatakot na
kapag obsessed ka katong self-protection, yung baga, pag gusto mong proteharan ka sa iyong sarili, the more nagiging insecure ka. Yung pag sa diri mo sa nang pag-iisip na nagiging insecure ka, kadako ka ng pagkatakot, etc. Ang espiritu, pagpapaniwas ang sa puso, pagpupuksan ang sa puso sa pagkamot. Ulit ang pagkamot, bigyan ang atensyon sa sarili, hindi sa namungutan. So that when we grow in love, true love, not self-love, nababawasan ang mga insecurities mo. Nababawasan ang mga pagkatakot mo. Nahihirap kita dahil kang pagkamot na iyan. Kaya ang banal na espiritu, sabi tayo, siguro, yung source, ginigikanan, ang regalo, yung ang nagpapalayok sa to, yung ang nagsusustento sa to. May mga panahon na, pero baga, Lord, hindi ko na maintindihan ang buhay ko, kumbaga sa lugar baralanggado na, baralanggado na, dahil mga araw, pero wala ka sa tuwing sosyedad, sa tuwing kinapano niya, na, hindi ka naman isipigin, hindi ka naman pisto. Pero kung sa natakda, kung naman sa salmo, ano sinasabi sa salmo, sa mga 104, kagarangan, pagdagan sa iyong espiritu, asin baklupa, ang lawogan, ginawang Lord, send us your spirit, and renew the face of the earth. Kaya kung gusto mo magparito ka ng lawogan, Nagkakulang ko yung Spirit. Mahal ba yan? Mahal ba yan? Lord, send me your Spirit and renew my faith. Renew the face of the earth. Renew my situation. Baguha. Baguha. Saan mo yung mabubukan? Baguha. Saan mo yung Espiritu? Pagpanimigwa ako, Lord, send me your Spirit. Mga jin sa banal na Espiritu. Kaya iyan. Nasa mo yung mga jin yun na Espiritu Santo. Ngunyan na kita. Nagsisilibrar ka na pag-ibig ng Espiritu Santo. Dahil kita, kasi mga disipulo sa nagkakatarakot, umuli ka na pagdagalan ni Jesus. Lahat ka na pag-ibig ng banal na Espiritu. Kasi pinagusok sa ila. And they were older na nagkagasin ko subo ang halintin ko lahat na si Jesus buhay. Kaya ang sabi ng pamilya, Holy Spirit, pakusugan kami, pakusugan ako. Holy Spirit, ginawagi ako. Holy Spirit, bago ako ang kamutahan ko. Holy Spirit, palaan na liwag ng pagkamot ko. Holy Spirit, padanaya kami sa pagsabot, sa pagpatawad. Holy Spirit, isusunod mo naman ako sa pagpaksal ko ngayon ng mga buhos na ini. Ako pinaguluyan ng buo. Holy Spirit, give me strength. Renew my life. Holy Spirit, kung dahil mapaninin na sasabot, mapapamanal ako. Sanctify me. Sanctify. And then sanctify those whom I meet and those whom I touch. Ang banal na Espiritu, regalo siya mismo, regalo sa sagot. Kaya ako, bubuksan lumang sa puso, tanganin kita, panibagong ang banal na Espiritu. Happy Pentecost sa inyo po ng Diyos. Ngayon po, ako lang ako ang mga leaders sa iba-ibang komunidad. Brother Clau Antonio Ruiz, Camilo Catuban Wayne. Sister Emmanuel Castillos, the Presidio Movement. Antonio Vivera Jr., from Sacred Heart of Jesus. Mabibigyan ka rin ito sa atubangan. William Jimenez, ng Adonai Love. Leon de Montenegro, and Geronimo Consortium sa Christ,
Victor Timothy Edith Barbosa Gilbert Gubris Daniel Shalay Sige. Ayun yung nakaan. Hindi naman ito may start ng hindi ka. Or super bagal. Namatindi ko ang tapos. Bible. Lord Jesus Christ, watch over those who are leaders in your church, especially for these are elders of our religious movements in the Archdiocese of Castries. Keep them faithful to their vocation and to the proclamation of your message to the members of our ecclesial communities. Teach them to recognize and interpret the signs of the times according to the teachings of the church. Strengthen them with the gifts of the Holy Spirit and help them to serve their respective communities, especially the poor and the lay. Give them a vivid sense of your presence in the world, with the intercession and guidance of our Ina, our Lady of Peñafrancia, and the knowledge of how to show it to others. And I bless all of you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ipahayag sa inyong pagtubod. Nagtubod ako sa Diyos sa mga matakamhan, at aglalag kadlangit kasing daga, kasing Yesu Cristo ang aking bugtong niya kagurangan ka. Ipinangidan mo ng Espiritu Santo, namudag ni Birhen Maria, pinasakitan ka ng panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus na gadaan asing libro, pumililig sa mga danan. Nagkanikatulong daw na buhay liwanali sa malalang, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa puot ng Diyos Amang makakamhan. Alin naman mabalik sa pagkukol sa mga buhay at sinmagalan. Nagtutuloy ako sa Espiritu Santo. Sa banal simbahan na Katoliko, sa pagpangalaman ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay luwag ng laman, sa buhay na dahil sa oras. Mantang nagkakatiripot nila sa banal na Eucharistia, sa sulit na dagdag Pentecostes na nagpatibay ang mga apostoles sa ilang pagtuod, ang malimpid ka sa Ama para sa pusog na magsaksisili sa ilang sa tuyang sa bihon, ang kagurangan niligaan sa mga pamilya. Ang kagurangan niligaan sa mga pamilya. Ang tanganin ng Santo Papa, asing mga obispo kan simbahan, dahil na maging bukas sa mga pasabong kay Espiritu Santo, na maging mga pamukaw buot sa mga nagsasalit sa ilang pamamahala, ipamibigyan sa kagurangan. Ang tanganing ulik at pagkamantinimos na balaod kay Espiritu Santo, masamutan ta ang mga pagkukulang kan sa itong kapwa, ipamibigyan sa kagurangan. Tanganing kitang mga nakakasabot na ang marahay na ibo, ikan sa pusong maninig, mag-arang sa Espiritu Santo na sa itong mga gawin-gawi, bunga kan pusong panunin grasya, ipamibigyan sa kagurangan. Tanganing ang mga nagihela, awarasan kan Espiritu Santo nin kabuotan, karangahan, pagmahulog asin katulinungan,
Uligan mga tao na nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kaguranan. Tanganing ang mga gadan, mag-ako sa Dios sa bagsikan Espiritu Santo, kan kahirasan sa pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibinyato sa kaguranan. Idulog na nato sa mga personal na pamilya sa mga kagalang pati mga panangalito. O Diyos, sa muyang Ama, ining aldaw kang Pentecostes, magbuhat sa mo at sa imong banal na Espiritu, nangani kami maging mga liwanag na nagbabanaan sa kadiploman kang ginaba. Itulig ni Kristo sa mga kaguranan. Amen. Matuho po ang Diyos para sa liturgia ng Eucharistia. Kaya ayos nangyari ka. Ba't parang wala? Pero nag-book ko na. Pero hindi ko man okay. Ito na lang. Papunta doon.
sa inyong atang maako malugod ang Diyos ng mga makakamit. Ituon malugod kang kaguranan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sa kamurawayan kang sa iyang ngaran para na sa paginabang nato asin kang bilog ng banal na simbahan. Aking himayara kami kaguranan, nawarasan man mga ating na uwi, kang bendisyon kan sa inyong Espiritu, ang aning huli kan mga ini, at pagkamot kan sa inyong simbahan, mga talaga, asin huli sa iyang katotohanan na nakakaligtas sa misteryo, magbanaan sa bilog na kinabahan, huli ni Cristo sa mong agunan. Ang kaguranan, mapasaindo, Asin sa imong Espiritu, itaas sa mga puso. taas na sa kaguranan. Salamat kita sa kaguranan sa Diyos. Maniligo asin dapat. Totoo, maninigo sa dapat matangos kasi nakakaligtas. Nadana isip minsan sa iyo magpasalamat kayo sa iyong kaguranan. Badal na, mga Diyos na makakamhan na dahil kasagpuran yung puli ni Cristo sa mga kaguranan. Tayo ka nagtapos kang sakramento Pascual nagtugot na maging mga akin sa pag-alpon. Puli ka ng pakisumarot sa iyong puto na akin. Ngunit nagwaras kang Espiritu Santo. Siya na ginikanan kan namang na simbahan. Magbaliwas sa gabos sa panwaan kan pagkasabot sa pagka-Diyos. Yung sinagsaro kan pagiginain kan mga lingwahe sa pagpahayag ka sa pagtulog. Kaya sa labi-labing kaumahan kan Pasko, nag-uuma ang gabos sa bilog na hinapan. Kaya ang mga langit na virtudes sa maangin sa protestants, nag-aawit ka ng ilo kasi inyong kamarawanan ay tapos na nagsasabi. Pinasaliban sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Kasi pagpasalamat pinakain. Kasi tinaw siya ang mga disipulo sa nasabi, mag-ako kumagabos sa inyong kakantay. Dahil niya sa kuyang awa, ay luluto para sa inyo. Sinuman pagpamagipag ko naman yung kali sa sigurado pagpasalamat sa iyo. Tinaw siya mga disipulo sa nasabi. Mag-ako kumagabog sa simagin niya kayo. Kaya niyang kalis ka sa kuyang dugo, ang bago at simbahin ng iba. Ipapagulos na para sa iyo as na para sa bako. Sa pagpalawad ka naman sa akin. Hindi pag-ibo ko nito sa pag-ibo sa akin. Misteryo kan pagtuloy. Amen.
Kaya kami na nagrurundong sa iyang pagkaganahan sa iyong pagkabuhay liwa. Nagdudulot sa iyong kaguranan at tinapay ng buhay. Asing kalis ang kaligtasan at papasalamat. At pinapagkaligong na mag-atubang sa maglingkod sa iyo. Kasi nakikimahirap kaming nag-aaral. Na kaming nagpapakalabang ang hawak sa Lord Kristo. Para sa roon kada Espiritu Santo. Mayroong mga kagurangnan ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabahan tangaling malubos mo siya sa pagkamo kay bakat sa mga Papa Simeon asin kan sa mga obispo sa Rexando asin kabos ng klero. Siring man giruma ang sa iyong pagkahera ang sa mga tugang na nagturo sa pagdaong ng pagkabuti liwa. Kasi ang gabos na mga gadan, daman ako asinda sa liwanag kan sa iyong dalawdo. Kahirap kami gabos na mimigdi kami. Amaling kaiba ni Santa Maria, Virgen na ila ng Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyong esposo. Nakainto pa, nakapagayagaya sa iyo. Magkani mo maging kahiras, kang buhay na daing kasangkuhan. Kung ako asin magpamuraway sa iyong siring mo, huli sa atin mo sa Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa ibang Diyos ang mga magkakamahal. Kasarok ng Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamarawan, sa gabos ng kapanahonan, at mga panahon. Natutuhan ka na nakakaligtas ng tugon na siyang pinatuon ng Diyos ang kaugalian na nanalas kita sa natabanan sa imong paghihirap. Magindan yung talingkas sa kasalanan kasi maligtas sa gabos ng kapulisawan. At ang kami nag-ahala at maubang paglaon sa imong pagdato at sa mga paraligtas na si Yesu Cristo. Sa iyo
Yesu Kristo, kagurangan ka na nagsabi sa inyong mga apostoles, at katuninongan iwinawalat ko sa inyo, at sa mong katuninongan itinataw ko sa inyo. Karay paghinga sa mong magsalan, kundi ang pagtubot sa inyong simbahan, kasi papagkahit mo siya mga katunino, kasi magkabuliyog susod sa inyong kabutan. Ika na nabubuhay sa nag-aalit sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katinungan kan kaguran na danay na mapasay. Magpatinahuhan kamo din katuninongan. Uya ang kordero ng Diyos, uya ang papara, ang makasalan kang inaban, alaga ang mga inabot sa pamanggitan kordero. Kagurangan, kapag ang ilugo ay kabadalo sa sabilang maro, alagad pagkaroon na sana, kasi nasa kantala, mauumahin. Turo mo na lang kay Paddy. Kaya na lang.
Matulog po. Kaguranan, ini mga akang na inako, panulugod sa mo. Kanganin kami maghigos, suli ka ni Espiritu. Nasa hilong pinabulos mo sa inyong mga apostoles. Huli ni Kristo sa mo, Matunga mo na po, kita. So, yeah. Inapot mo po ang registration committee kung pera kinagabos na nagyakong biktima niyan sa pag-celebrat na po kang Pentecostes ng Kapistahan, kang Solemnidad. Sinabi na po 400 plus. 400 plus. Pero ilimin ko daw. Ilimin ko daw na yakong patindiyo. Adonai Salam Community. Torsillo. Sa brother Logi pati yan, kasi Torsillo. Ngayon sa Tikyong Manalway. Ang Sacred Heart of Jesus. Familia. Soldiers of Christ. Our Lady of Penefrancia. El Shaddai, CRC, Rinconada El Partido, dan Naga, yan po. So, 400 plus po kamumanyan, digdiyo, kaya ako po bilang siyempre pong director, Kang Remus, Cáceres, pumahapon kami peragabos, sa puno po ang mga communities, charismatic community na yaon, digdisahan kay Diyos kang Cáceres. So kaya nagpapasalamat po ako sa inyong operasyon, sa inyong pagpartisipan, kan sa inyong pong presensya, asin firme po kamong yaon sa mga programa na po kang Diyos kang Cáceres. Palakpakan na po ang sa sa araw nindo, ako po bilang director, nagpapasalamat kita ako kay Father Eugene Lubigan, ang director po ng Basilica na tinututan kita, digdiyo, araw po sa amin ni Ma'am Enrico Catali, diyo kundi pinakilaman na nagtugod siya. Matapos ang small kung sa kawalagan, itinasa po. Father Eugene, ang mga sakristan kang Basilica, yung pudi ng tabang, ang mga seminarista, ang pagdigdiyo, ang sino, ang Giacomo, si Father Reverend Mark, asin po ang mga concelebrants na padi o niyang si Father Dexter, ang personal na sekretaryo ng namong. Kasi po, of course, ang Kura Paro po ng Mangiring, Holy Cross Palace ng Mangiring, nagsunagantapan po sa Tuya, ay nagsuporta, tagapuhin po yan, mga piyestang wood, lipstick, si Father Nonoy. Of course, ang presensya po kan sa Tuya po, Arzobispo. Ang suporta po niya. Pagkakala niya sa Arzobispo, mga kasubago, nagparamisa, nagparaton, nagparasermon, talagang panupagod po siya ng Espiritu hanggang ngayon. Salamat po. At siya, harap ko makawag pa yan tennis. May bisa pa. Ang talino pa ba bisa sa Arzobispo? Amo, salamat po. At sa pagpadangat sa mga charismatic po communities kang Archdiocese kang Cáceres. So naliliwan ko, kamo ng pambalan po ang mga Diyos sa ito. Kaya, uli sa ito, sa araw po dito, maski yung sirip nilang,
taman sa arzobispo kayo, mas nakadakol na kayo sa arzobispo, dahil ko sa kwarto niya, nakadakol na din. Nakatabangan po. So, certificate of appreciation is presented to His Grace, Most Reverend Rex Andrew Ciara Convidi for his magnanimous support and guidance to the office of the religious movements given on the 23rd of May 2026 during the joyous occasion of Pentecost and the commemoration of 27th year anniversary of Holy Ghost held at Archbishop Leonardo St. Gaspi of PDD Hall, Our Lady of Benefrancia Minor Basilica, and National Shrine, Pilgrim City of Naga. Pinirmahan na po ng tapos ng mga leaders ng different religions sa charismatic movement. So, salamat. Walang maganda po. Salamat. Amen. Iba na na sister kita. Malingawat pa. Salamat po. Thank you. Pati hindi ko lamang pati. Ayan talaga. Pentecost talaga. Pentecost. Bago kang muling benedisyon kasi iwan sa iyo sa pasasalamat, gusto ko lang pangiton kasi I know alam naman po ito kaya ako ito sa ika-75th ng Archdiocese, no? 75th of ang pagiging Archdiocese. 1951, kita naging Archdiocese. Ano ibig sabihin na naging Archdiocese kita? Kita kumbaga nag-aki, no? Sa Diocese ng Legazpi, sa Kasorsogon na suhay sa to ng 1951. Ang Caceres yung Mother Diocese kay Archdiocese. Eventually, nasuhay ang Masbate kay itong Sorsogon, kay Banya Sumasbate, Sualbay, kay Banya Subira. Later, nisuhay na Masubira, nagsuhay na Masumasbate, so nawalan sa Caceres dahil, tapos nagsuhay naman dahil. Tapos ng 1991, namuknaan dahil Diyos sa Obligmanan. Therefore, huwag kita ng sarang Archdiocese sa ano na suffragan, suffragan diocese. So, yan. Asin po niya na taon 2026, itong slogan ta, or tinta, no? Gabos, kaayon, gabos may kaanon. Gabos may sharon na. Gabos kaayon, gabos may gabon. Gabos kaayon, gabos may gabon. Dahil ko alam, gabos may sharon. Dahil ko alam mo natatanda nito, so tinta last year, 2025. May nakakatanda ba? Ang lupat sabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Pagsabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Ang focus last year was communion. Hindi man, gabos kaayon. Kaya magaling pagkakapong kung gabos kaayon, gabos medyo hindi naman participation. Next year, mission. Itulong. Communion, participation, and mission. Yan ang tulong pillars ng sinodality mo. Simbahan na sinodal. So sabihin, simbahan para sa panahon niya na nag-a-adjust. No? So, hindi kaya na mag-participate ang gabos. Kaya ako po, naugma kasi napapasalamat sa different heads ng communities. Father Joel, hinulita na ko gabos kaayo, gabos may iwo. Nailita sa simbahan. Like one body. Sabi ni San Pablo, manlain-lain ang kabdang, ang parte, pero sayon sa ng hawa. So, kaya ulitan na gabos kaayo, gabos may iwo. Kotro. Gabos kaayo, gabos may iwo. So please don't forget yan sa tuwing ko yung celebration ng Pagkini, 75th. In relation to that, itong celebration ng Campania Francia,
May sa September, ang kuyan magkaya, ina nangangataman sa simbahan na nagtatalubo. Ina nangangataman sa simbahan na nagtatalubo. Pero sa Archdiocese baga, naging ina sa mga local churches. Yung local churches na nagtatalubo. So sina, ina ang kamandabos with believers, devotees, parishes na nagtatalubo. Pag sinabi ng nagtatalubo, hindi ba ba? May mga struggles, may difficulties, may joys, na nagtatalubo. Pag-perfect. So, katakot siya na itong gabos kaayon, gabos na gigibuhon. Kakadakot na kakapatid, dahil kami kaayon. Dahil na kami pigyan mo, dahil na kami kabali, iba ka. So, we want greater participation. So, today, ako po nagpapasalamat din sa inyong magiging kaayon digdig na participation. Ako lang digdig, kundi sa mga programa, sa mga activities ng Archdiocese, kasi sa inyong palagos na apostolado, sa mananayin na parokya, mananayin na lugar din sa Archdiocese. Kaya, Diyos ang magpalo sa inyo. Amen? Thank you very much. Mati po ba? Ang kagunan ng mapasaido, bendisyonan malugod ka mo ka Diyos na makatamhan, na Ama, na sinaki, na si Espiritu Santo. Lakaw ka mo tapos ng misa. Hallelujah, hallelujah.